Natagpo ang patay ang isang magsasaka sa bukid sa Calasiao, Pangasinan. Biktima, nakitaan ng taga sa ulo. Nakalerto si Jasmine Gabriel Galban. Alam mo, yung ginawa siya ayaw. Sinaayo mo na ginawa. Kaya yung Hustisya ang sigaw ng mga naiwang kaanak ng 58 anyos na magsasaka na si Benjamin Quinto na natagpuang patay sa kanilang sakahan sa barangay Ambunao, Calasiao, Pangasinan. Kwento ni Aling Linda, hindi na raw nakauwi ang kanyang mister simula nang magpunta sa bukid nung Huwebes, June 13. Tanghali na ng Biyernes, June 14, nang matagpuan siyang nakahandusay sa bukid. Ang sakit, ma. Gusto ko nang hihingi ng hustisya para mahuli kung sinong pumatay sa asawa ko, ma. Sa investigasyon ng pulisya, nakitaan ang sugat sa ulo ang biktima na hinihinalang tinaga. Mayroon ng person of interest ang otoridad. Tukoy na rin ang motibo sa pagpaslang sa biktima na may kinalaman sa personal niyang buhay. May mga witnesses na rin kami na nakuhanan ng mga statement na kung saan nadidiin yung isang persons of interest namin. Sana makonsensya po siya. Sana susuko na rin siya, maawa siya. Sa ngayon, may mga hinihintay pang ebidensya ang pulisya bago tuluyang magsampa ng reklamo laban sa person of interest. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.